Ay. Tayo ng kuha ng konting pansit. Yan, lagyan natin ng repolyo. Yan, lagyan ng repolyo. Sibuyas, konting konting karne ng baboy. Yan. Oh. Yan. Anuin na natin. Isahin na natin. Yan. Mga kaibigan, luto tayo ng konting merienda, hapunan. Hello! How are you, son? You okay? Anong gagawin mo, Christian? Ha? Ha? Broccoli? Naubos mo na yung ano mo? Hapunan mo? Ayan na. Lagay natin yung ating baboy. Karning baboy. Ang dami maluto ngayon Hanggang bukas na to yung pancake. Sarap. Tubig. Ang masyado marami na. Sarap. Amoy pa lang. Kaya medyo papulahin na. natin konti. Medyo pula-pula na. Pag namula yan, gisayin na natin. Lagyan na natin bawang sibuyas. Sarap pa. Ayan na yung sibuyas mo. Yes. Masarap yung anting-anting mo. Diyan na sibuyas, bawang, mga kaibigan. Lagyan natin ng konting anting-anting. Yan, anting-anting yan. Yan ang masarap. Toyo. Oh. Fiesta sa lamisa na naman yan mamaya. Sarap. Sarap. Bakit sarap mo magluto?
Ba't masarap magluto, sweetie? Hello. Masarap ka talaga magluto, ano? Siyempre. Kasing usok niya. Yan. Yan na, may halo na gulay. Ilagay mo ng gulay, dong. Sarap. Babad-babad mo na. Medyo matigas ba? Matigas. Kasing tigas ng tagahawak. Kasing tigas ng tagahawak. Okay? Are you okay? Are you waiting, Pansit? Are you? Hi! Hi! Hi, baby! Hey, baby! Hi! Are you dancing? Mommy is watching you. Are you? Are you okay? Oh! Be careful. Yee. Yee. Baby, happy? Are you happy? Jump! Ow! Oh! Very strong. Are you play? Oh! Ow! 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 Oops! Jumping like a turtle. Oh! Ow! Ow! Come here! Yee! Oh! Oh la la! Oh la la! Hey! Mommy is watching. Mommy is watching. I'm a cameraman. Cameraman. Hi! Hi! Ayan, lapit na. Lapit na. Lapit na. Iya! Kainin na. Sarap-sarap ah. Sarap-sarap na luto ni Sweetie ah. Very, very sweet ah. Yummy, yummy ah. Nagugutom na ang tagahawak ng cameraman.